Gusto mo bang malaman kung paano makarating mula Manila City Hall papuntang Elnido, Palawan? Sa video na ito, bibigyan kita ng step-by-step guide kung paano pumunta doon, kasama ang iba't ibang travel options at estimated expenses. May 3 paraan para makarating sa Elnido mula Manila. Direktang lipad mula Maynila, patungong Elnido. Magtungo sa NAI mula Manila City Hall. 200 hanggang 300 piso via Grab o taxi. Sumakay ng direct flight via AirSwift, 6,000 piso one-way, 1 oras at 20 minuto travel time. Mula El Nido Airport, sumakay ng tricycle papunta sa town proper, 300 hanggang 500 piso. Lipad papuntang Puerto Princesa, van papuntang El Nido. Sumakay ng flight mula NAIA papuntang Puerto Princesa, 1,500 hanggang 3,500 piso. 1 oras at 15 minuto travel time. Sumakay ng van transfer papapunta El Nido, 550 piso hanggang 600 piso, 5 hanggang 6 na oras travel time. Manila to El Nido via ferry through Coron. Sumakay ng ferry mula Manila North Harbor patungong Coron, 1,500 hanggang 2,250 piso, 15 hanggang 16 na oras travel time. Mula Coron, sakay ng ferry papuntang El Nido, 1,800 hanggang 2,500 piso, 4 hanggang 6 na oras travel time. Para sa kabuuang gastos ng bawat option, Option 1, direct flight to El Nido, 6,500 hanggang 7,800 piso. Option 2, Princesa route, 2,250 piso hanggang 4,400 piso. Option 3, ferry via Coron, 3,450 piso hanggang 5,000 piso. Narito ang ilang travel tips para sa'yo. Mag-book ng tickets in advance para makatipid. Kung gusto mong makatipid, piliin ang van transfer option mula Puerto Princesa. Kung gusto mong mag-explore ng mas maraming lugar, subukan ang ferry route via Coron. Siguraduhing updated ang ferry schedules kung pipiliin ang option 3. At ayan! Handa ka nang maglakbay papuntang El Nido, Palawan. Aling travel option ang pipiliin mo? Comment below. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang travel guides. See you in the next video.